mga mami, nanay, ate at mga mamshis, pati na rin po sa mga tatay na nanonood po ngayon, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Police Chief Master Sergeant Brenda Perez. Tawagin niyo na lamang po akong si Teacher Brenda. Tama po, isa po akong guro at the same time isa rin pong police. Ako naman po si Police Lieutenant Leia Noble. Tawagin niyo na lang po ako Nurse Leia. Kami po ay nanggaling sa Police Community Affairs and Development Unit, Pangasinan PPO, na pinangungunahan ng aming butihing Provincial Director na si Police Colonel Ronald V. Gayo, lalong-lalo na sa aming Chief PNP na si General Devolve Sinas. Narito po kami ngayon upang ibahagi sa inyo ang dagdag kaalaman ukol sa Coronavirus Awareness Response and Empowerment Infodemic Drive. Ito po ang layunin ng PNP Project Care. Makapagbahagi ng tamang kaalaman tungkol sa nakakamatay ng COVID-19. Makatulong sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID-19 sa ibang tao at sa komunidad. Itama ang mga maling impormasyon o fake news tungkol sa COVID-19. At mapanatiling ligtas ang pamilya at komunidad laban sa banta ng COVID-19. Ano nga ba ang coronavirus? Panoorin natin ito. At ang bagong virus na tinatawag na 2019 Novel Coronavirus o 2019 nCoV na hango sa salitang Latin na Novelus na ang ibig sabihin ay new o bago. Ito ay unang nakilala sa Wuhan, China noong 2019. Ang suspect ng mga taga-WHO o World Health Organization, ito ay nanggaling sa kaninang ahas o kaninang paniki na mahilig kainin ng mga Chinese. Umabot na sa 164,837 as of March 16, 2020 ang nahawaan ng 2019 nCoV at 6,470 na ang namatay sa buong mundo na naitala ng mga taga-WHO. Naiulat na ang virus ay kumakalat from person to person sa lahat ng parte ng mundo. Bihira lang na ang animal coronavirus ay mahawa sa tao at kumalat sa iba pang mga tao tulad ng SARS-CoV, MERS-CoV at ngayon ang 2019 nCoV. Kumalat na ito sa labas ng Wuhan, China at naging worldwide pa. Mula China, papuntang Amerika at kahit dito sa Pilipinas. Ang unang kaso naman ng 2019 novel coronavirus dito sa Pilipinas ay naitala noong January 21, 2020 na ang dalawang Chinese national ay nakapasok dito sa ating bansa. Isa ay 44-year-old na lalaki at 30-year-old naman na babae. Ang lalaki ay naiulat na pumanaw dahil sa severe pneumonia at ang babaeng Chinese naman ay under observation dahil nakita nito ng sintomas ng virus. Ang 2019 novel coronavirus ay isang beta coronavirus tulad din ng MERS-CoV at SARS-CoV. Ito ay nagmula sa mga paniki na kumalat sa tao. Ang 2019 nCoV ay karaniwang napapasa sa pamamagitan ng pag-upo o pagbahing ng nahawang tao sa loob ng 3 to 6 feet na distansya. Ang simpleng pag-uusap ay hindi nakakahawa ng virus maliban lang kung ang nahawa ang tao ay hindi alam na tumatalsik ang kanyang laway na may lumalabas na respiratory droplets na siyang kontaminado ng virus. Ito ay direktang papasok sa ilong o sa bibig mo at papuntang lungs na nagsasanhi ng pneumonia. Kaya naman ugaliin na magsuot lagi ng surgical mask. Hindi naman kinakailangan na N95 mask ang suotin kasi kahit ang simpleng surgical mask ay kayang i-filter ang novel coronavirus dahil ito ay may kalakihan sa sukat na umaabot ng 400 to 500 micrometer in diameter. Kumpara sa ibang mga viruses, ito rin ay napapasa sa pamamagitan ng close contact o paghahawak at pagkakamay sa nahawaang tao. Minsan makukuha rin ito sa pamamagitan ng paghawak sa mga bagay-bagay na kontaminado ng virus at pagkatapos ay hawakan mo rin ang iyong mata, ilong o kaya naman ang bibig na hindi naguhugas ng kamay. Ngunit ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang coronavirus ay hindi tumatagal sa mga bagay-bagay tulad ng metal, mga damit at iba pa. Pero mas mabuti pa rin na magdobling ingat tayo, di ba? So paano nga ba maiwasan ang bagong coronavirus? May mga paraan ba para hindi na ito kumalat? Ang sagot dyan ay oo. Katulad nga ng sabi ko, ugaliin na magsuot ng surgical mask kapag lalabas ng bahay o makipag-usap sa iba. May sakit ka man o wala. Palaging maghugas ng kamay na di bababa sa 20 seconds. Magtakip ng panyo sa tuwing uupo at babahing. Iwasan ang close contact sa mga taong nakitaan ng sintomas ng virus.
Uminom palagi ng maraming tubig. Kumain ng mga pagkain na naluto ng maigi at malinis. At magpakonsulta sa doktor kapag nakitaan ka ng sintomas ng virus. Yan po ay simpleng paalala mula sa DOH o Department of Health. Paano malalabanan ang COVID-19? Panoorin natin sa video na ito. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ano po ba talaga ang epektibong paraan para makaiwas sa COVID-19? Ayon sa palaala ng DOH, DILG at IATF, patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA. Be the solution sa COVID-19. Napanood po natin ang Vida Solusyon video ng DOH. At ngayon po ay babahagi po sa atin ni Teacher Brenda kung ano po ba ang letrang B sa Vida Solusyon COVID-19. Teacher Brenda? Sa letrang B ng Vida, bawal ang walang mask at face shield.
Ngayon, ipapaliwanag ni Nurse Lea ang iba't ibang uri ng face mask at face shield at ano ang mga gamit ng mga ito. Mga mamshis and dadshis, meron po tayong 4 na uri ng mask. Ang cloth mask, ang surgical mask, ang N95 respirator, at ang N95 respirator with bulb. Mga mamshis and dadshis, ano nga ba itong cloth mask? Okay, kaya ba nitong protektahan ang ating mga droplets? Maaari. Kaya ba nitong protektahan ang tao sa paligid mo? Maaari. Maaari ba itong gamitin muli? Pwede. Maaari ba itong gamitin ngayong panahon ng pandemya? Pwede. Dito naman po tayo sa surgical mask. Kaya ba nitong protektahan sa mga droplets? Pwede. Kaya ba nitong protektahan ang tao sa paligid mo? Pwede. Maaari ba itong gamitin muli? Hindi na po. Dahil ito po ay disposable. Maaari ba itong gamitin muli ngayong panahon ng pandemya? Pwede. Dito naman po tayo sa N95 respirator. Kaya ba nitong protektahan sa mga droplets? Pwede. Kaya ba nitong protektahan ang tao sa paligid mo? Pwede. Maaari ba itong muling gamitin? Hindi na po. Dahil po sa kadahilanan, ito rin po ay disposable. Maaari ba itong gamitin ngayong panahon ng pandemya? Pwede. Mga mamshis and dadshis, ang pinakahuli po ang ating N95 respirator with bulb. Kaya ba nitong protektahan sa mga droplets? Pwede. Kaya ba nitong protektahan ang tao sa paligid mo? Hindi na. Maaari ba itong gamitin ulit? Hindi na. Maaari ba itong gamitin ngayong panahon ng pandemya? Hindi na. Bakit po? Sa kadahilanan po, ito po ay may butas. Maaari po itong labasan at pasukan ng virus. Nandito naman po ang 2 uri ng face shield. Ang eye shield at ang full shield. Ano po ba ang pinagkaiba ng 2 ito? Ang eye shield, ang natatakpan lang po ay ang aking mga mata. Ang full shield naman po, ang natatakpan nito ay ang ating buong mukha. Ito naman po tayo sa eye shield. Kung isusuot ko po ba ito, ako po ba ay protektado? Hindi po. Dahil ang natatakpan po ay ang aking mata. Dito naman po sa full shield, pag sinuot ko po ba ito, ako po ba ay protektado? Maaari po, dahil natatakpan po ang aking buong mukha. Ngayon naman po, ibabahagi ni Teacher Brenda kung ano po ang ibig sabihin ng letrang I and D sa BIDA solusyon sa COVID-19. Sa letrang I ng BIDA, isanitize ang mga kamay, iwasan ang mga kulog na lugar. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-6, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra Coronavirus Disease 2019. Panood po natin sa video ang mga tamang paraan sa paghuhugas ng kamay. Ngayon naman po ay tuturuan ko kayo ng mga paraan kung paano disinfect ang ating kapaligiran. Sa isang galong tubig, ihalo ang 5 kutsarang bleach at ito po ay ilagay sa sprayer. Pwede na po natin itong gamitin pag-disinfect ng ating doorknob, susi, cellphone at ibabaw ng mga lamesa. Sa letrang D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang physical na interaction sa iba. Halos kasing haba ng isang kariton ng dirty ice cream ang 1 metro. Malayo sa ibang tao, malayo sa sakit. Ngayon naman ay ibabahagi ni Nurse Lea ang letrang A sa BIDA solusyon sa COVID-19.
Ang letrang A, sa bida solusyon ay alamin ang tamang impormasyon. Paano masisigurong tama ang balita na binabasa o pinapakinggan mo? A. Galing sa kapitbahay. B. Galing sa verified na source. C. Sensationalize ang balita. Ang tamang sagot ay B. Galing sa verified na source. Ito ang mga halimbawa ng verified na source. Okay po mga mamshis, merong ehersisyo na ginawa ang inyong pambansang pulisya sa pangunguna ng aming Chief PNP General Devon Sinas. Ating panoorin ang video at pakinggan natin kung ano-ano ang mga iba't ibang ehersisyo at ano ang benepisyo na idudulot nito sa ating katawan. Ating sabayan ang ating Chief PNP sa pag-ehersisyo. Sabayan nyo kami sa 4 na minutong ehersisyo para sa kalusugan ng ating katawan. Right, ball, Sugo Chief PNP ng bawat Pilipino, awa at serbisyo para sa kapwa-tao. Krimen ay ayaw niya, pati mabangus ng puso, ang pag-ibig niya sa bayan lagi totoo. Kamaro niya ay para sa masasama, gising niya ay aming pag-asa. Chief PNP natin siya, Chief PNP natin siya. Ikman niyo ang tapang niya, iligal ay magtago na, korupsyon ayaw niya. Ito na siya, nandito na, Chief PNP Sinas. Someday the sons of light shall fill all the earth. The morning of justice shall come to its birth. So we'll all wave our banners high and free through the air. For the law and glory with them all shall share. Soldiers boldly unite to fight and fight for peace, hand in hand like an eagle to the breeze, over lands and overseas. Waters fight, we come to you, flashing through the wings of steel. Fates of falls are what we see, with swords of laser light. In overlands, in overseas, all wars won't inspire. Old test, Tato e arashi ga fundo utomo, Tato e o nami are utomo, Yobidaso tatakai no umi e, Lobiko no tatakai no uzu e, Mitsume ao hitomi to hitomi, Nukumori wo shinjiau, Orirun no nakama, Oru tesu fairu ni, Subete o hakete, Yaru zo chikara no, Tsukeru made, Chikiru no yoake ga, Ochikai. Sugo Chief PNP ng bawat Pilipino, awa at serbisyo para sa kapwa-tao. Krimen ay ayaw niya, pati mabangus ng puso, ang pag-ibig niya sa bayan lagi totoo. Kamaro niya ay para sa masasama, gising niya ay aming pag-asa. Chief PNP natin siya, Chief PNP natin siya. Ikman niyo ang tapang niya, iligal ay magtago na, korupsyon ayaw niya. Ito na siya,
Laging tandaan, be the solusyon sa COVID-19. B. Bawal ang walang face mask at face shield. I. I-sanitize ang mga kamay, iwas sa mga kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Maging responsable, laging tandaan at sundin ang mga safety health protocols. Be a part of the solution, not the problem. Mga mamshis, mga dadshis, kaya-kaya po nating lagpasan ang mga dumarating sa ating buhay. Sama-sama lang po tayong magdasal at manalangin sa ating buong may kapal. Ako po si Teacher Brenda. At ako naman po si Nurse Leia. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. At kami po ay muling nagpapaalala, stay home, stay safe everyone.